naman. Last stock na daw. So talagang para sa'yo na to, B. Patay. Yung pambili ko ng riding boots napunta dito. Para sa'yo. Mag-unboxing kayo sa bahay, sir. Surprise. Pambili ko na riding boots yan eh. Naging camera, sir, no? Last piece na ba yan? Last na sir. Last piece na daw yan, B. Kaya wala kami. Hi. Hi. What? Bibili ko yung water. Sleeping na ba tayo? Sleeping na tayo? Simba po. Wala, she's sleeping. Gising pa kuya? Gising pa si bebe? Hindi ko alam. Ito tayo ka, orang kita ko na. Para dahil. Ano ba yung OTP sa kalipan? Wala rin. Hindi mo pala nabili sa rin ng mga. Pinigigil na kami pala. Blueprint, tsaka may bangos para sa likod. Balik kayo may oras, baka mga may bangos. Tinapa pa lang, tinapaya pa lang. Masarap din yan.
mo para papalitan. Masarap daw itong mama na. Ano po yan? Ang sarap. Ano sa tawag dito, madam? Palitaw pa ano? Ano? Palitaw. Palitaw. Palitaw nga. Uy. Sige, palis. Ano? Palitaw. Panis. Hindi pa. Bakit? Hindi naman, sir. Hindi. Ano to? Tinanong ko pa si Rizzy. Sabi ko, Rizzy, sinong nagbigay nito? Kanino galing to? Walang ka? Ayan na pala yun. Napakalupit. Pati yung camera ko sinangga. Tingnan mo. Okay. Hindi ko lapit. Hindi ko lapit. Sinanahan mo pala may camera pala. Kaya pala may camera din doon. Ano yun? Bakit? Kaya pala si Sir kayo na busy dito. So, ba't kaya hindi nagugutom si Sir niya ang gumagawa? Akala ko kanina, kaya may ganyan, baka meron ka lang tinatrap dito, baka meron ka lang gusto makita. Yung pala may ganito na. Ay, may camera na ako. Nabahiya sa yung plano. May camera pala doon. Nice! Meron na tayo, yay! Hindi kasi kaninang umaga pa. Diba? Kaninang umaga, no? Kaninang umaga ko siya talaga inaawitan ng camera. Tapos sinabi ko yung model na ito daw yung magandang vlogging camera ngayon. Eh, ayaw niyang pumayag. Sobrang mahal. Pagkano? Thank you, babe! Ito talaga yun. Ito talaga yun. Ito talaga mismo yun. Ito talaga mismo yun, guys. Yung model na sinabi ko sa kanya. Ay, ang mahal nga. 45,999. Saan mo binili? Saan body pa? Saan mo binili? Festival, Sony. Wow, nakarating ka ng festival kanina. Kasi yan na yung birthday, yan na yung papasko, yan na yung... Ayaw pa ng birthday ko. Anniversary gift na lang. Lampas-lampas pa, ha? Hey! Para-paraan ka pa kunwari, rambutan ha. Sabi niya, bigay daw ng client kay Rizzy. Yung pala naman, ginawa mo pa ng entrapment operation. Kiss niya, kiss. Yeah! Kiss niya, kiss. Power! Power! Hug! Guys! Magaling to unbox! Let's go, open na natin siya.